I love to share this with you. My journey with the Lord, my beautiful journey with the Lord. That I am standing strong and still in front of you now, but behind that strength, but behind being still is a woman, a daughter of God, with a story to tell. So, Sir Sandy, estudyante pa lang ko na siya sa una, yung karoon ko ang ganabi, no? Is true enough telling me na at first, I joined this congregation, wala lang, no? Because I am coming from a congregation or group, the Roman, which once I was born a Catholic, I must die a Catholic. One of the statements sa una. But I do not know how God works, how miraculous our living God works into my life. That He changes my journey. Nga napaingon ko hindi. So many years back, dinigugtunuhan ko when I was a Catholic then, hindi po ko kalimot ng simba because lahi ragyon, no, madiling kakasimba every Sunday. So lahi, then I also joined different organizations dito at mga grupo. No regrets when I joined that group because nakasabot ko sa doctrine, no, sa Roman Catholic, and ipasabot sa mga before because I studied at the Catholic school. Ipasabot ko sa mga sa una kung sa dagan sa doktrina sa Apostol. So wala ko regret, no? Dito, and I was even dito ko nang sugod, no? Dito ko gi-shape sa akong pagtuo diha sa Ginoo. So nahimo kong grupo, nahimo ko dito leader sa kanilang grupo. Kaya ako na sila yung nagagawin ng grupo. So I lead a group there. So naanan ako, no? Anak na magdala ang grupo diha sa religious na kinabuhi. And naanan akong journey. But that journey, dili yun smooth sa kanunay. Parihatang tanan, no? Dahil mga panahon na sa ngayon, i-challenge ang atong faith. It all started when, okay na akong kinabuhi. It all started when my husband was taken suddenly, no? Sudden ang death. Which after which, ko sa Ginoo nga naman Lord, grabe question ako niya because I have left with my 6 children, namungkuloy, bahala na walang ibana, napunong kabata, no? So grabe ang question ako sa Ginoo yun. Grabe ka Lord, no? I question Him, I even cried Him, ano ginaan mo ko nito? No, kitagaan ko kay blessing ang mga anak ng pabor. Hindi ko ako ni mong partner, although I have my work. Pero kanang ang trabaho sa same time, saan ako pagbantay anak ko nung? No? Saan ako papakaon anak ko nung kabuo? Ba't wala na ako noon? Although yung question ko sa Ginoo, pero wala ko yun namimik sa akong pagtuon niya. I keep on praying, na imo ko kung i-challenge ang namin pinag-uwi Ginoo. I know that somehow, imo ni hapon ni or the guys. Kabalo ko manakakagad ka. Na although, nanutala ko rin kung ano hinanin ang kanan ko magkiwa ko kasabot at the beginning. Kasabot sa sikaganan. Maskin man din sa akong trabaho, daghang mga trials, daghang mga challenges, daghang issues. Maman gani na wala ko na master na certain position years back, tungkol sa daghang mga tao, no, na nasa interests. Wala lang, I keep on working, you know, just to fulfill my
guwapo ang partner kami. So, thanks to him, lagi plano niya ang inuway. Kaya because of him, because of his family, na ako ninyo nakigatubang na ron. Na ako, itagaan ang responsibilidad niya sa church. Na akong iserver ka ron ang Holy Crown, tuloy ka nila. Which, at first, siya kayo nag-invite ako, no? Ako partner mo, nag-invite ako. Adto ta dito simba sa simbahan ni mama. Kung ginagawa niya ang statement. Because, una, say ako nag-on, ay mo dito sa church. O yung sana siya na ako, niya, kita po na ako, pag-murag, chicks magipagtan ako. Para dati pa, hindi pa niya feel. Hindi niya feel ba? Kaya, kaya sila nga, nagkakuyong siya na ako. Parihan ako na ako at the beginning. No, so nadala na kong views. I was very happy then. No, I was very happy to look at siya kaya na-convince or na-invite na ako to go to church. Because di niya kinaiya na ma-invite na musimba. Ako yun. Alam na, manimba na ako. But that one day, ingon siya na ako, musimba ka sa simbahan din ang mama. Huwag yung ko kaduha-duha. Sige, ikaw na ni I respected his invitation. At first, wala lang. Una, tinuod to be share ni Bro Sally kanina. Mag-praise and worship, mag-usa lang yung mga activities niya sa simbahan. Wala lang. Basta kaya ang presensya na dito, pero ang espiritu wala dito. Frankly speaking, I did not appreciate the things the church have done or has done. Wala epekto pa na ako yun sa primero. No? Bakbak na sila nila, nag-worship na sila nila. Wala lang. Maalit na sila. Paano pa na sila? Okay, wala pa namin ito sa ano. Wala ang praise and worship. Wala akong higahaman na wala din na ganun siguro kung saan ay dito sa Pinas. So, correct, ako is attendance. Kaya wala lang. Wala ito sa kasing-kasing. No? Kung sa mga pag-organize sa prayer sa inyong church. Anong church. But later, by and by, through and through, murag, dito na na ako, I also studied my doctoral at that time. In Jesus' name. Hindi ka dito frequent kasi nga because there are my Sunday classes. So, sige pa si pastor, hindi pa si pastor, magsimba sa Pikas pastor, inuras na naman ito. Naman ini kayo half-day when you're kung ito yung ako ang tumiro, dahil yung kuminaan yung pagkampo, half-day man yun. Nalala ako mga pastor before. So, at first wala lang. But, if God works in you, He really works. If God blesses you, He really blesses you. During praise and worship, later na sige na attend sa simba. Dito na mo, ditantog na sa Dinoy na hina yung nagpapasikasin. Because ang young mamas, Mother Flor, and the rest of the members of church and pastor, they told me na muna daw ko sila pagkakampo. And I thank God for the prayers. Salamat kayo sa pagkakampo. Tungod kay, nakaplagan ko sa Ginoo, nakaplagan ko yun sa Ginoo sa tinuray. Why? Because it was last year, kaya hindi pagdugay na linggo at the church. It's less than 5 years, I think. It was last year na bitwisted sa Ginoo ang faith by baptizing in the Holy Spirit. Dito na, kanipag-ipunta isa sa kukahandokan before, kailangan sa Calls for Christ sa Roman Catholic, na nag-baptism ko na Holy Spirit. Which, isa sa kukahandokan na nagtabo na ko, kaya di ko gusto na kita ko po tumakauban ako before, nag-baptize ko po ako sa akong lahid. Hindi ko na mahal ko ano pag nagigligin, ngayon yung Spirit ko sa kita, kain
Hindi na ako ma-imagine na ito, galingon niya na tamang-tamang galigid-ligid. So, ina na ako experience. But it was last year that God, the Holy Spirit has really worked in me. Ang nahitapugin ako, ang akong ikahadlingan. Kaya si Mother sa mga church gusto mag-visit sa ato. Sige na siya, almost kung sa pala ito days sa itong church pastor. 3 days. Ngayon, si Mother, sige na siya invite at ito tayo kay doon tayo ng mga experiences, basta dito tayo mga pamahagi ba. No? Sige doon kayo at ito tayo. Busy mo. Sige lang yun ako lang sa busy mo. Okay, busy yung po tinuon. No? Ako yung may negosyo. Napagod ko sa eskwelahan. Dahil naghagigay ko because I am into research. Leader, advisor. So, grabe yun. Uli ang mga bata doon. So, wala kayo makakaya. So, pati nag-invite siya na adto ka. Then one day, nakonsensya na dito sa invitation kay almost every day siya na siya anong 3 days, sige ko na siya na text, na chat, at kita. Last day na ko ni John, I guess. Last day, o sige mo, attend ko may ako i-experience kung saan ko na inyong kung saan ko lihat. So, maalam ko ang nasa akong mind. But it was really different. It was really a very big, different experience. A turning point of my faith. Ang katong tanan ikahalukan ako before was really happening at that moment. When there was an altar call, basta kaning doon lang ko dito. Yung mga na ito, tanan akong ikahadlukan na baptism of the Holy Spirit, maog yung exactly na hitabo. Then in my mind, whatever hindi na ako makontrol. Na naghilak na yung maayaw, ay gusto na kong muhunong. Gusto na muhunong ang trabaho ni Holy Spirit. Hindi kapoy na yung kaayaw ko. Umayaw-yaw sa tayaw-yaw, hindi ko kasabot. Hindi kapoy na po, Lord, sa tunda sa... The more I resist, the more git siyang nag-fight ba, no? Grabe na dyan akong ligid, wala na dyan ko kayo ba, nagalin ako kayo. So, natugid grabe ko Imo dyan ka, Lord, nakagiday ka, buhi ka na Diyos. Imo yung gisulog-sulog sa akong ikahadlukan. Mahitabo na ako. Imo yung gigrant noon ako. But after which, I thank the Lord because although katong natandog na ko, sige balik-balik sa simba, I feel closer na to the Lord because I was also given responsibility ni Pastor. Naghang kay Pastor, responsibilidad na niya hatag na ako. No? Because ang simbahan, naghang kayong hakunon, na sige kong simba, at first, sorry, Pastor, kung sa kanila simbahan, kaya wala akong kasapot. No? Wala akong nakasapot, anong nabuhay sa ilang simbahan. Because I was too used to get into Catholic Church na kung paano mo na sila niya. No? So, akong i-imagine sa masundlan na simbahan sa Holy Ground. So, when I entered this church, tingnan ko yung masundlan na sa muli, ang salud, ang everything, mga anta sila, katupang Manila paper, nga pakli-pakli. So, may mura ni back to basic, yun na akong gisundlan na simbahan. No? Back to basic. Pero, God has really purpose. Because kana nagipakita na ako sa Ginoo. Kanibuhata, aka na imagination, kanibuhata. So I thank God because na-exercise na ko once again ang akong leadership. Do I lead a group before sa akong faith, sa akong simbahan sa una. But once again, dipukaw na po sa Ginoo ang akong sense of leadership because I was able to change. Di man totally, kaya dili ko na akong building magod. Totally the physical feature of the church. But sa hinay-hinay at naging makabot ako sa pagitan. So more years pag-yun in development na ng church. Kay more years pag-yun siguro ihatag sa Ginoo. So nagpasalamat kayo sa Ginoo tungod kay buhit siya na naglihok niya. Nako sa akong pamilya.
Tungkol kay, I have no perfect family. Grabe, nausap ko mga anak. Because, ano bang ang inang pride sa matang sana, ha? No? Away diri, away dito. Gamay lang sila, nag-away na. So what did I do? Pag-upak ko, di ko kayo kudugay, nag-attend na ng ilahang prayer meeting. No? Kaya si Maner di hapon. Nay, apil tag prayer meeting, apil tag prayer meeting. Di na ako feel ang prayer meeting before. No? Sige yun, hindi siya kayo apil tag prayer meeting. Ang church kasi ang po, madaghan punta ang mga apil sa prayer meeting. So I joined once. And it was repeatedly done. Huwag lang yung pinakaw na agad ko always sa prayer meeting. Because it's really different. It's really a different prayer meeting. A prayer event. So tanan ng mga di pa kayo, halos tanan yun, nakita na ko ang milagro sa Ginoo ba, mayag yung ito ba. Mabuhig ka Lord, kaya tanan mga kapag friends at mga anak. Itong anak yun ako, murag yung prodigal daughter lang, gisurrender sa Ginoo. She bowed down her knee before me and asked forgiveness. Witness po rin Maner, di ko sa pagpito ang yan po. Di rin sa akong kiliran na ngayong pasaylo. Eh, grabe ito siya, yun ka. Hindi lang yan na una. And then, just lately, the other day, nag-uyong lang yung pintanan, daw sa white na hitabo, very harmonious na ang relationship. It's all fruits of our prayers. Na ang ilahang relasyon yun na uling na yun sa harmonious na yun ang mga anak na. Kanang di ba ako nagdahong may nato sila. Very natural lang sila na nag-istorya. Nabinutan sila mga garbo. But, naagin ka Lord, or namuhatagod ka. And sa aking trabaho, atong mga istorya before na ako na yun ang gidamot, gihilak sa Ginoo. Ikaw na bahala na ko, Lord. Ikaw na yung plaster na ako sa akong workplace. And thank God, kay iya yun kong ibukan sa posisyon. Na-plaster yun ko na once again, ang atong leadership na skill, iya na kong ipagamit. So, pasalamat ko sa Ginoo kay sa akong trabaho, iya kong gihanay, iya kong organize ang tanan. Gi-bless ko niya sa akong negosyo. Primero si pastor, Madam, pinay mo pa ngayon na atong isugod ani, boarding house. Kung kana na kwarta pastor, taka ka kung yaw-yaw. So we'll make it specific. 200,000 behind my mind. Saan mo mamuha na 200,000 pastor? Pero sige na, 200,000 itong pangayon sa Ginoo. But the prayer worked it. Di ba rin siya, walang kamalumahak kung mapuntahan ka. No? So, prayer works. God works. So, i-bless ko niya, though dilig yung ko inanakadato. Ginagmay pero kanina. Pero I promise to the Lord, what you are always part and parcel of my business. Imo na integrat ako Ginoo, part and parcel yung kaano. Naabi kay porsyento sa kanunay na kumita. And that's the secret of blessing. And I experience, I can really vouch how God multiplied my blessings tungod kay naghatag ko niya sa unsay angay niya. So, ang tanang lumo o gimaya akong ibalik sa ating buhay.